Hello guys, welcome sa aking channel guys. Maglilinis ako ngayon ng electric fan guys, saka magpipintura na rin. Ito po yung gagamitin kong pintura guys. Yan, yan. Yan guys, so kalawang na siya guys. So, guys, kiskisin ko lang yung yung kalawang niya para kumapit yung pintura guys. Ayan guys, kiskisan ko lang yung
Ito yung pangalawa sa likod guys, medyo okay naman siya, wala naman siyang kalawang. Okay. Okay guys, magsisimula na po akong magpipintura. First coat na muna guys, patuyin na natin ng 2 minuto. So ayan guys, habang pinapatayo yung isa muna yung pipinturahan.
pan. Gagawin ko na naman ngayon yung isa na naman, yung pangalawa. Ayan na po siya, oh. Dito na naman tayo sa isa na naman, guys, oh. Ayan. Ay, ayan na, guys. Yung pangalawa na may electric pan, guys. Yung pangalawa.
sa wakas natapos ko rin guys. Kung bago pa lang kayo sa video channel ko, please subscribe naman po, at huwag nyo kalimutan pindutin yung yung bell button guys. So ayun guys, tapos na po. Mukha na siyang bago guys, oh. Itong puti guys, hindi ko muna napinturahan kasi hindi ako nakabili ng pintura ng puti kasi sunod maglito. Bye bye guys. Ingat kayo palagi. God bless all.